close your eyes. Oh! At syempre meron din kayong Ferrero. Pahaw kay Fado. Ayan to, para ang inyong bouquet ay solong-solo nyo. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, meron din kayong Uy, kita si Liber ng Thank you, Lord. Yan, ganyan po, madam. Mga anak, salamat. Picture-sura po. Salamat, mga anak ko. Minsan di na inuluha, di ka na maninimtim. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may kakapay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to Okay, Mama, Feli! Bago niyo pa i-blow yung candle, dapat po muna kayong mag-wish. So, wish, wish, wish! Mahangin. Wait daw. Wish ka muna. Okay, wish, Mother. Wish mo. Sana ako, Thanks God. bumaba pa ang buhay ko namin ng mag-asawa. Thanks God for everything. Okay, blow, Mama Feli! Ay, nanay, ibo. Okay. Okay, Mami Feli, meron po inihandang letter ang inyong mahal sa buhay. Ito po, mari po bang basahin ni? To my
my wonderful mother. Happy birthday. Kulang ang regalo para may padama ang aking pagmamahal at pasasalamat. Stay healthy and safe, and to many more birthdays to come. I love you. Yay! Okay. Okay, mother. Meron mo bang gustong mag-message para kay Mama Felix? More birthdays to come and more blessings to your family. Sana lagi kang healthy, lagi kang palaging malakas ang katawan nyo, ang mga pamilya mo, mga anak mo, sana i-bless lahat ni Lord, lahat ang mga business mo. God bless and good luck. Happy birthday! Okay, next po. Hipag, happy birthday. Kat sa palumata, adu pa iti tawan in kamarating. Yung kastamat sa palumata na salon lahat ka nakaragkat ka, kastamat ni insan. Yung kastamat iti pamilya yung tanak mo jay Amerika. Sa palumata, adan to jay kanito manan nga agbakasyon da. Kat tatayo manan am amin kastamat iti anak mo. Kat sa palumata, ni Lord, ti mangigay ti kanyayo. Kan kastaman, hipag insan, sa pala kumata, iti unos ti panagbiag tayo, iti sentro ti panagbiag tayo talaga, na apyos, dita tingayo na apyos, tapno iso ti pang bindisyon. Bindisyon na kayo kanayon, tapno naragsak, kan adupay iti blessings, shower blessings naman pa adat namin na iti kanyayon, pero kailangan na pula tayo iti sentro iti panagbiag. So nga, kailangan ni Apo Diyos iti sentro iti panagbiag tayo. Agyanan tayo ng kanahan kanya nagat. Happy birthday, Hipag insan. More birthday and more shower blessings come again. Okay, Tay, kayo po, ano po yung message sa inyong may bahay? Okay po? Ito, sir. Akin na po yung balon niya. Ito po. Nembag ngal daw tayo amin napada-pada nga awan lamang na yung mangrone kapitan akin na kay amin nga bisita nagyaman na inyo pinag-celebrate di birthday ni Abu Bakal. Bakal mahal na mahal kita. Sarap pakinggan okay, thank you. Mother, tayo po tayo, Nay. Tayo po tayo. Okay. Ano po ang inyong masasabi sa inyong anak si Sir JP, all the way from California, USA? Ayan. Message po. Message sa inyong anak. Sa mga anak ko, maraming salamat. Hanggang ay pag-arok na kastoy gayam ti matanggap ko. Oh my God! So nga nagsangit ay naapo kasi na kami sa pelo ko mga surprise. Ni Apo ta nakaragkay kayo amin yung birbiro kita at ada yung naga kastamod kanyami dito eh. May Almighty God bless you mga anak. We miss you all. Thank you. Thank you! Isang palakpak naman po dyan! Ayan, Mother, sobrang happy po ba niyo ngayong araw? Isigaw nga kung masaya! Masaya. Masaya kasi ay grabe, 65,000! Naman itawag nyo, isumod di tayo, right? Diba? 65,000! Ayan. So, ayan po, Mother, magpapakilala na po ako. Okay? O tayo po tayo. Okay, so magpapakilala na po ako. Okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Dates, thank you, Sir JP, sa
sana all. Sana Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may kakapay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din.